Isa sa mga binabantayang lugar sa U.S. elections ang Pennsylvania dahil ito ay swing state kung saan halos pantayang suporta kina U.S. Vice President Kamala Harris at dating U.S. President Donald Trump. Para sa update doon, maasap natin si GMA Integrated News Stringer Dave Llamanes Jr. Dave, kamusta na ang sitwasyon Good morning. Igan, magandang gabi dito sa Pennsylvania. Uh, ang Pennsylvania ay uh, battleground state. Siyam na oras mula ngayon ay uh, bubuksan na ang polling percent para iboto ang susunod na pangulo ng Amerika Igan. Dave, bukod sa U.S. President, ano-ano pang mga posisyon ng uh, pagbobotohan ng sa U.S. elections? Kabilang sa mga iboboto, Igan, ang 435 na na kongresista, 34 na senador, nakakatawan sa U.S. Congress at 11 isang gobernador, Igan. Gaano ba kakritikal yung state of Pennsylvania sa resulta ng U.S. elections, Dave? Alam mo, Igan, ng Pennsylvania ay kabilang sa swing state na mahalaga kina Donald Trump at Kamala Harris. Kilalang baluwati ng Republican Party ang Pennsylvania pero nabago ito nung nakaraang presidential election matapos na manalo dito si US President Joe Biden, Igan. At ngayon, kamusta ba ang uh, laban niya ni Kamala Harris at Donald Trump? Dikit ba, Dave? Sa ngayon, Igan, eh, masyadong dikit ang labanan at uh, marami ng disinformation na kumakalat na lalong nagpapagalit sa mga taga-suporta ng, mag ng uh, magkabilang panig. Ang Pennsylvania ay mahalaga sa dalawang kandidato dahil dito posibleng manalo. Kung sino ang mananalo dito sa Pennsylvania, siya ang posibleng ideklarang manalo sa eleksyon na darating uh, Igan. At kamusta ang paghahanda ng mga boboto mamaya? Sa ngayon dito sa Pennsylvania ay eh, handang-handa na no. Noong uh, November 3, uh, natapos na yung uh, early voting at ngayong araw, maghapon ay yung magpahing, nagpahinga at bukas uh, magsisimula ang voting at nakahanda na ang uh, lahat ng uh, precinct para tanggapin ang mga boboto sa araw ng uh, Martes. Igan. Dave, may mga balita kami, may mga dugong Pinoy daw na kumakandidato ngayon sa U.S. elections. Ano anong posisyon niyan? Igan, sa Amerika, walong uh, Filipino-American ang uh, tatakbo sa iba't ibang posisyon. Kabilang na rito ang uh, Assembly Member, State Senate at uh, Mayor at uh, isang isa nga rito sa binabantayan ng Filipino community, si uh, Jocelyn Horado uh, na kung mananalo ay okay. siya ang kauna-una ng Pinay na mahalal bilang uh, miyembro ng Council sa Los Angeles City. Igan. Maraming salamat, GMA Integrated News Stringer Dave Yavanes Jr. na nasa Pennsylvania, USA. Ingat ka, good luck!